Guys, ito meron tayong isang motor dito na Honda CRF. Ito siya. Nakatanggal yung head niya, mga kaibigan. Ayan o. Ito naman yung makina niya. Parang ayos pa naman ito. Kaya lang kailangan lang makita kung ano yung problema niya ngayon. Baka sigurado ito crankshaft o kaya connecting rod ang problema nito. Kaya tignan natin kung makukuha natin ito ng mura lang. Ayan. Ayan siya. O yan. Kinakalawang na siya. Sayang to pag hindi pa magawa. Kakalawangin na, may sira lang. Ito yung piston niya, head unicam. Bali ito guys, kick start lang, wala siyang electric start. Pero maganda rin ito kasi kahit walang baterya ito, aandar. Hindi kagaya ng iba na kung wala tong starter, hindi na natin mapapaandar. Kaya parang maganda siya. Tawaran natin kung ibigay lang ito ng pangmasang presyo para makita natin sa loob kung ano talaga ang problema niya, mga kaibigan. Ayos pa siya. Konting ayos lang, mga kaibigan. Pero dapat ma-check natin kung may mga basag yung block niya. Kasi kung may basag to, nako, malaking gastos to. Siguraduhin natin yung block wala siyang butas o kaya crack. Kung connecting rod lang to, madali lang ayusin to. Ayan. Okay mga guys,